Hello, hello, mega love shout out. It's Friday here at Marilee Silvano's channel. In behalf of our host, the owner of the channel, Marilee Silvano, this is your master, Marvic Alboro, from Master's Team is Kemeleng. Ayan, discussing to you the YouTube terms and update last January 5, 2022. Ayan. So, don't forget to like, share, and subscribe sa channel po ng ating Maril Silvano para kayo ay updated sa lahat ng mga videos na kanyang uploaded. Ayan. So, pakishare naman dyan sa ating talakayan ngayon with regards to our YouTube updates po. Kasi mahalaga po itong malaman natin para tayo ay guided po sa ating pagiging creator sa YT. Ayan, sa lahat ng mga friends natin dyan in the YT world, kung gusto niyo ang video ito, paki-share naman po at paki-like para kayo ay magkakaroon ng kaalaman. At marami tayong tatalakayin with regards sa liham po or letter from YouTube. Okay, last December po natin ito natatanggap. So, wag nating wag nating baliwalain because we are responsible sa ating pagiging creator. And well-guided po tayo sa lahat ng ating mga gagawin at sa lahat ng mga uploaded videos natin, magiging sa live streaming, ayan, magiging updated po tayo. At wag nating kakalimutan ang community guidelines na ating ipa-follow po sa lahat ng ating tatahakin at sa lahat ng ating gagawin dito sa platform na ito. So, sa lahat po na mga nanonood po ng video ito, pwede nyo ma-share po sa mga kasamahan ninyo para kayo ay makatulong din. At kung kayo ay meron mga gustong ipa-explain from your Master Team Skemeling admins, from your Master Skemeling founder, Master Marvic Alboro, ayan, message nyo lang po ako, Marvic Divina Gracia Alboro, gusto ninyong tatalakayin ng isang bagay during live streaming, ayan, pwede po, ayan. So, for January, aabangan ninyo yung mga admins natin sa Team Skemeling na magkakaroon po ng live streaming para sa Masters Kaalaman sa lahat po ng dapat nating malalaman sa YT World. Ayan, so while waiting po sa mga ibang viewers natin dyan, andito po yung ating talakayin with regards sa ating YouTube update. January 5 YouTube update po natin. Ayan. Okay, so ito po yung liham na tatanggap natin last December and it will be implemented it was implemented last January 5 for the new policies and guidelines sa YouTube terms natin, guys. So, huwag nating kakalimutan pong basahin ang ating guidelines na pinapadala po sa atin ni YT. So, madali lang naman ang ating updates ngayon kasi ang update na ito ay pinapaalam lang po sa atin ni YT na tayo, yung guidelines nila ay sinisimplify po nila. Okay, so ito po yung lesson natin for tonight. And babasahin ko yung letter po on January 5, 2022. Ayan, sana po nakatanggap kayo ng letter na ito para kayo ay makapagbasa nito. And sa lahat ng mga links na nababasa nyo, yung mga may blue, ayan, pipindutin nyo yan at pwede ninyong basahin yan. So, for some time, other times, pwede nating tatalakayin
kung ano ang explanation ng updated terms na ito. So, on January 5 pala, liham ni Lulo, ito po yung laman. We're updating our terms of service to help clarify and make it easier to understand what to expect as you use the service. Ayan. So, this is the service, the YouTube service. Ano yung in-expect natin. These changes won't affect the way you use YouTube. You can review a summary of the changes dito. Makikita ninyo or pwede ninyo i-review through clicking this link na naka-highlight po dyan, naka-blue. Ayan. So ito po yung cover ng pagbabago ni Lolo Whitey. At kailangan maintindihan natin bakit siya ay nagsisend po sa atin ng video, email. Okay, at a glance, this update covers. Ayan. So ito po yung cover ng update ni Lolo Whitey. Okay. More clarity on what to expect. We're providing more transparency about how we develop, improve, and update our service. So, yan ang pinag-isipan nila. Paano nila ma-develop, ma-improve, and update po ang kanilang services, lalo na sa pagbibigay sa atin ng information na yun ay ating maintindihan lalo para sa kanilang para sa ating mga content creator. Ayan, including more details about why we make changes and updates and the advance notice that we provide to you. Ayan, so in case may mga pagbabago as YouTube creator, ayan, ina-advance po ni Lolo Whitey ang pagbibigay sa atin ng email po. Kaya kailangan always updated po tayo sa ating sa ating mga email galing kay Lolo Whitey. And the next time is general updates for improved readability. So i-improve nila na mas klaro yung i-send nila ng mga letters sa atin. While our terms remain a legal document, we've done our best to make this easier to understand. So yan, ginagawa nila ng paraan para yung mga email nila sa atin at saka community guidelines and community strikes ay lalo maintindihan natin. This includes reorganizing some sections such as account suspension and termination. Ayan, lalo na po dito. Kailangan alam natin kung bakit may suspension and may termination sa mga channels natin or sa channel ng iba. Ayan. And rewarding others such as changing this agreement again. Hello, Dorothy. Ayan, pa-share naman dyan, Dorothy. Sana yung mga skimming natin. Okay. So, dito po natin makikita na ginagawan po ng paraan ni Whitey ang pag-reward po ng mga mahihirap na mga salita doon para maintindihan natin. Lalo, bakit may suspension sa isang channel? Bakit may termination sa isang channel? So, ni-reward lang po nila para maintindihan natin. And the last one is inclusion of the community guidelines strikes process. Your use of YouTube has always been subject to the community guidelines. So, ang ating paggamit sa YouTube ay dapat naka-base po sa community guide. Aware po tayo kung ano yung mga community guidelines natin na ifa-follow natin as a creator. And it strikes process. Paano ang process po kapag may strike ang ating channel? But we're now explicitly including the community guideline strikes. Ayan. Information in the terms to increase transparency.
There are no changes to how many community guidelines strikes operate or when a channel or content might receive a strike. Ayan. So, yan po ang letter na ating natanggap from Luluwaiti and sana po ay nabasa ninyo ito and we will extend or we will explain further with regards to this letter. Sa January 5, YouTube services update po ni Luluwaiti as a YouTube creator. Ayan. So, ito, ayan. Please make sure that you read the updates to the terms by continuing to use YouTube after this date. You are agreeing to be updated terms. No. If you allow your child to use YouTube Kids or manage your child's use of YouTube through Family Link, take a moment to talk about them. These changes. So kapag meron kayong, hello Madeline, and this is moderator, Kemeleng, ayan. So pag yung mga baby ninyo or mga minor na kasapi sa bahay ninyo, nag-YouTube or may channel po siya, don't forget po na kayo ang maggabay sa kanya. Kayo yung mag-explain sa kanya nito. Kailangan maintindihan niya how to use this platform para siya ay hindi ma-terminate or ma-suspend yung channel na ginagawa niya. Ayan. So remember, we are on a global community. So marami tayong dapat na bigyang pansin para tayo ay naaayon sa community guidelines ni Luluwaiti, yung lahat ng mga uploaded videos natin, lahat ng mga live streaming natin, mga live chat comments, marami tayong dapat i-prohibit dyan. Okay. Ayan. Hello, and 15. Ayan. And next po is the Community Guidelines Strike Basics. Ito po yung mga kadalasang mga nangyayari sa ating palibot po. Ayan. So we have the Community Strike Basics. Ayan. This article is about community guidelines strikes. If you're looking for info about copyright strikes which are different. Ayan, so klaro yan. Different from community guidelines strikes. Go to copyright strike basics ito. Yang naka-blue. Ayan, always basahin para malaman natin. Ayan, ewan nga saan na sila eh. Enjoy exciting Wait deals lang. as low as 9 pesos. Ayan. So now, ito po yung community guidelines strike basics po natin na dapat nating malaman. This article is about community guidelines strikes. If you're looking for info about copyright strikes, which are different from community guidelines strikes, go to copyright strike basics. Ito. Ayan, para alam natin. And now, for the second, the community guidelines. Ito, i-click mo yan. Na-message siya ni Lulu sa atin, kaya i-click mo yan para makita mo at mabasa. Are the rules of the road for how to behave on YouTube. So, tayo mga creator, we have a bigger responsibility. Paano natin i-handle or paano tayo mag-create ng content para hindi tayo ma-strike or hindi tayo makapag-violate sa community guidelines ni Luluwaiti. And we will continue to give information for our viewers globally po. Ayan. Ayan, salamat naman dyan, Ann 15. Okay, so, for the community, ayan, hello, Leia M. Tiozon, mega love shout out, ayan. So, for the community guidelines are the rules of the road. So, kailangan may behavior tayo na dapat alamin po natin dito sa pagiging creator natin.
it's not just uploading videos, guys. Dapat meron po tayong basis po, meron po tayong community guidelines with regards sa ating with regards po sa ating pag-upload po ng mga videos. Ayan, kaya nga sa pag-upload natin ng videos, pag hindi tayo maiingat, doon tayo magkakaroon ng mga strikes. Ayan. The next is, if your content violates our community guidelines, your channel will be issued a strike. Ayan, so malagyan strike malagyan tayo ng strike sa ating channel, guys, pag hindi tayo nakapag follow po sa community guidelines nila LYT. Ayan. Wait lang. And the next is content may be removed. Ayan, ito na po. Yung content remove na pinag-usapan natin kanina sa channel po ni Ann 15. Ito yung mga katanungan ninyo sa content remove. Some content were removed for reasons. Ito po yung reason. Other than community guidelines violations. So, other sa guidelines sa community natin, baka meron siyang na-violate na privacy complaint. Baka may nag-complain po sa kanyang video. Ayan. So, balikan natin yung changes natin. Balikan natin yung changes last June. Yung facial recognition. Doon natin makikita yung rules doon na bago na kailangan. Bawat vlogs natin, ayan, bawat video natin ay may pahintulot po sa mga taong nakasali po dyan sa ating or maglagay ka sa description mo kung saan mo kinuha yan. Maglagay ka ng maglagay ka ng pasasalamat po sa you are not claiming that video, but ikaw nagre-react ka lang sa video dyan kasi alam mo na may kaalaman ka na makukuha dyan. Ayan. So, in case po merong mag-report sa channel mo, ayan, that is one reason why your content may be removed by YouTube. Ayan. And in case lang may court order po, kasi halimbawa mga big companies or big recording studio po yung nabangga mo, syempre legally mapunta po sa legal action po yung video na kinukuha mo, lalo na yung sa mga songs, lalo na pag nakakuha ka ng recording company na ang higpit nila sa songs nila, hindi nila pinapagamit. Ayan, kaya mag-upload kayo, dapat naka-private muna bago i-upload para makita mo kung may copyright siya or wala, para malinis mo muna bago mo siya i-publish. Ayan. Sometimes din, guys, sa ngayon hindi natin makikita na may copyright, pero pagdating ng araw, kasi nga nagdagdag yung mga views at saka baka nag-viral yung video mo, diyan lumalabas sometimes yung mga may-ari ng songs, lalabas sila diyan, tapos i-claim nila yung rights nila na makipag-share na sila. Minsan yun ang technique ng ibang mga big companies, hindi mo na nila kinaka-copyright, kaya minsan masasabi mo matagal na ang video ito, bakit ngayon lang ito nagka-copyright? Ayan, so kasi nga sa kadami natin ng mga creator, hindi yan isa-isa.
And minsan, nagva-viral yung video na natin pagdating ng panahon, doon na siya nagki-claim ng kanyang sharing sa revenue mo dyan. Okay, so merong ganyan. Style, parang style ba? Kasi para makakuha din siya ng revenue from other channels na gumagamit sa kanyang video. Ayan, pwedeng ganyan. At yung iba, binablock na talaga nila. Ayaw talaga nila magpagamit. Yung iba, ipapagamit muna nila, tapos pag nakarami na ng viewers, dyan sila papasok para i-claim yung sharing nila sa revenue. Kaya, ano lang, style yan. Okay. Next is, ito, the uploader won't get a strike pag may remove na, o remove na nga yung mo, kasi na-remove na yung mga content mo. Kasi nga may report na nangyayari or from the court. Ayan. So what happens when you get a strike? When a strike is issued, you'll be told via email. Ayan, so nakakakaba pag tayo ay napapadalhan ng strike kasi affected talaga. So, dyan mo makikita na pag nakaka-copyright yan, tingnan mo talaga yan kung yan ay affect ng channel, nakaka-affect ng channel mo. Okay, so yan ang intindihin mo, yan ang titingnan mo. If yung copyright na nakuha mo is hindi naka-affect ng channel mo. So, okay lang yun kasi malinis pa yun. Pero pag naka-affect ng channel mo, ayan, strike na yan. When a strike is issued, you'll be told via email. You can also choose to have notifications sent to you through your mobile and to your computer notifications. Ayan. So, ito sa channel settings, makikita mo yung naka-blue. Makikita mo yan dyan. Ito, pwede mo itong i-click doon sa email ni Luluwaiti para makita mo lahat kung anong laman ng channel settings. Ayan, doon mo makikita ang strike sa channel mo. Okay. Next is, iba ang copyright claim sa copyright strike master. Iba. Yung strike, affected ang channel mo dyan. Copyright claim, yung copyright claim, may nagki-claim lang na makihati siya sa revenue mo pagdating ng panahon pag ikaw ay na-monetize. Pwede ding nagki-claim siya na hindi niya ipagamit ang video pero walang strike. Ayan. Yan ang malinaw ha. Tama yan. Salamat sa tanong mo, GC moderator ng Team Escameleng. Iba ang copyright claim. Kasi pag may copyright claim, nag-claim lang siya na makipag-share siya sa iyo kapag kumikita na ang videong ito dahil ginagamit mo nga yung song niya or any video na ginagamit mo na may copyright. Pwedeng picture. Ayan. Merong copyright claim din na ayaw niya kaya red. Ayaw niya ipagamit. Kaya pag-click mo, dispute siya. Dispute talaga siya. Hindi mo ma-replace, hindi mo ma-mute, hindi mo anong isa yun? Mute, replace, and edit or cut your trim. Ayan. Ganun na yun. It's either i-delete mo sa channel mo or hayaan mo na lang na naka-red. Pero kasi nga, lalo na sa inyo, hindi pa monetize, dapat wala kayong ganyan sa channel ninyo. Dapat malinis ang channel ninyo bago kayo mag-apply for monetization. So yan ang pagkakaiba. Ang copyright strike kasi, affected na ang channel mo. So pag naka-copyright strike ka, sa copyright strike kasi may warning. So okay pa yung warning.
90 days yan. Pag naka-strike ka na naman, first strike mo, strike 1 mo ng channel mo, ayan, hindi ka na maka-upload ng videos, di ba? Ito. So, yan ang mga ano natin. So, tatalakayin natin yan mamaya about mga strikes. Pero, iba yung dalawa ha. Copyright claim and copyright strike. Iba yan. Then, how it affects your channel. Ayan, dito nga yung sinabi mo kay OFW Life Lani, oh. What content was removed? Okay. Ito na pag may strike na, ang channel setting na ito, itong naka-blue, itong blue sa email niya, basahin niya. Kasi dito na nakikita, will tell you what content was removed, which policies it violated, for example. Ayan. Okay, ito. Yung channel settings, harassment or violence, yan ba ang na-strike niya? So yan ang possible kung bakit nawala yung video niya. So yan ang mga dahilan. How it affects your channel. Kaya nga maingat talaga tayo sa pag-upload, lalo na sa mga monetized channel. Ayan, kung may harassment or may violence ang ating video, kailangan i-check mo yan doon bago mag-submit, di ba? Bago tayo mag-submit, meron tayong ipapacheck doon. Meron tayong i-check doon kay Lolo Whitey if your video consists of harassment or violence or may ano kakaiba na nandoon sa checklist po ni Lolo Whitey. So, i-check mo lang yun. Meaning, alam mo, pinapaalam mo sa Whitey, pinapaalam mo ni Whitey na merong ganyan sa loob ng inyong video. Ayan. Okay. So, how it affects your channel? What you can do next? Ayan. If your content violates our community guidelines, here's how it affects your channel. So halimbawa, na-violate mo ang isang community guidelines ni Lolo Whitey, ito yung mangyayari niya. So kapag kasi naka-violate tayo ng community guidelines ni Lolo Whitey, meron tayong strike. Ayan. So meron tayong strike. So bibigyan una tayo ng warning. So, when we are given warning, ito yun. We understand mistakes happen and you don't mean to violate our policies. That's why the first violation is typically only a warning. Note that you'll only be warned once, and this warning will remain on your channel. The next time your content is found to violate the community guidelines, you'll get a strike. Sometimes a single case of severe abuse will result in channel termination without warning. Ayan, so posible nga di ay na mawala yung channel mo na wala ng warning, diretso na sa termination. Ayan, if you think we made a mistake, then you still have to have an appeal. Mag-letter ka kay Lolo, mag-message ka sa kanya. Pwede mo yan, may 3 dots tayo dyan na pwede ka mag-message sa kanya about your channel. So, i-go over nila yan. Baka nga lang nagkakamali sila. So, posibleng mabalik yung channel mo or hindi na. Ayan, nandyan lang yan. So, makikita natin minsan yung mga channel ng iba na nawawala ay nababalik. It's because sila ay nag-appeal. Pero pag hindi ka mag-appeal, wala yan, mawawala na yung channel mo. Meaning, nag-agree ka sa ginawa nila, Lolo Whitey. Pero pag ikaw ay disagree, ayan, so you write an appeal to Lolo Whitey. Ayan. Hirap, Master, maglinis CP copyright claim, Master Maluoy. Ayan, mahirap talaga. Maganda talaga naka-laptop. Ayan. Maganda maglinis pag naka-laptop ka.
Kaya nga, syempre, creator tayo, dapat meron tayong ganyan kasi makikita mo talaga sa laptop lahat-lahat ng galaw ng channel mo. Kaya ang ganda pag ikaw ay may laptop. Compare kung sa cellphone ka lang tumitingin. Ang hirap tingnan. Pero depende na yan sa inyo kung gaano kayo ka mabusisi sa inyong cellphone. Kasi nandyan din naman yan lahat. Kaya lang, mahirap kasi maliit din. Ayan. So, if you will given a first strike, ayan, if we find your content doesn't follow our policies for a second time, you'll get a strike. This strike means you will not be allowed to do the following. Pag meron ka ng first strike, remember, you are not allowed to do the following. Okay. Pag first strike, ito yung mangyayari sa channel mo. Ito yung hindi mo magagawa. You cannot upload videos. You cannot do live streaming or stories. Create custom thumbnails or community posts. Create, edit, or add collaborators to playlist. Add or remove playlist from the watch page. Ayan, hindi mo na yan magagawa. Show a trailer sa premieres. Kung may nakaset na, mawawala yun. Hindi ka na makakalagay ng trailer. Send viewers from a live stream. Ayan, hindi na po. Okay. So, full privilege will be restored automatically after 1 week period. But your strike will remain on your channel for 90 days. 1 week lang ito, yung hindi ka maka-upload, hindi ka maka-live stream. 1 week lang yan. Pero ang strike mo, makikita sa channel mo within 90 days. Hindi pa inayos computer na master. Ayan. Sige lang, ayusin natin yan pag malapit na kayo mag-apply ng monetization. Pero kaya nga, careful kayo sa mga copyright. Kaya huwag kayo masyadong maraming mga kanta, ha? Kung magamit kayo ng kanta sa edit, sa kinimaster nila na makanta kasi walang copyright yon. Okay, so malimit kayong kasi sa amin monetize na, tapos na kaming nag-apply ng monetization. So wala na kaming aabalahin. Strike na lang, o di ba? Strike na lang. Kayo, bawal yan kasi pag mag-apply kayo niluluwayti, dapat walang copyright para hindi ma-deny yung ninyo, yung pag-apply ninyo ng monetization. Yan. So within 90 days makikita yan sa channel setting mo ang copyright mo. Okay. Ang next natin is ito. Pag may second strike ka na, meaning nakadalawang violation ka na, or pangatlo na nga kasi ang first warning, tapos may first strike, tapos second strike. Ayan, ito yung second strike. If you get a second strike within the same 90 days, hindi pa nga nawala yung first strike for 90 days mo sa channel mo, meron ka na namang second strike. So, ito yung mangyayari. You will not be allowed to post content for 2 weeks na. Yung unang strike, 1 week lang. Yung second strike, 2 weeks ka na hindi makapag-post ng video mo sa iyong channel. If there are no further issues, full privileges will be restored automatically after the 2 weeks period. So, pag wala ng issue, wala ng additional violation yung channel mo, ma-restore yan at makapag-upload ka na within 2 weeks. Pagkatapos ng 2 weeks, ayan, pwede ka na mag-upload ng videos. But, yung strike na nakuha mo, andun pa yun sa channel setting mo, makikita mo pa rin doon hanggang 90 days yan. Now, pag nakakuha naman tayo ng third strike, okay, ito yung malala guys. Pag nakakuha natin ng third strike, ito yung malala kasi 3 strikes in the same 90 days period will result in your channel being permanently removed from YouTube. Ayan, so permanently removed na po yung channel mo sa YouTube kapag ikaw ay nakakuha ng third strike. Ayan.
Each strike will not expire until 90 days from the time it was issued. Okay, hindi pa yan makukuha hanggang 90 days yan. So kapag nag-third strike ka, may issue ka, ayan, ma-remove yung channel mo. So, careful po tayo sa pag-upload ng mga videos ninyo, lalo na sa mga hindi pa monetized channel, kasi nga hindi din kayo matatanggap niya ni Lolo Whitey kapag kayo ay nag-apply ng monetization. Okay, so careful kayo sa mga songs ninyo. Sa akin last, yung sa amin, wala talaga ako masyadong songs. Wala kami masyadong songs. Usap-usap lang during sa mga live. Ayan, para sa WH. Kasi nga ang hirap pag marami kang copyright claim. Pag marami kang copyright claim, ang hirap kasi nga useless. I-mute mo, i-replace mo, mawawala yung vocals mo doon. Sino pa manonood doon? So wala na. So mas maganda yung walang copyright. Tapos mag-a-apply ka pa kasi. Ayan. Hello, Daddy Just Bites. Ayan. So mag-a-apply ka pa kasi ng lagi mali jud kung naakay kaalaman sa strike. Ayan. Oo nga. Kasi nga, pag ikaw ay may kaalaman sa strike, yan, basahin mo talaga yung community. Ayan, hindi ako makapag-jacket, mga putlogers, kasi wala yung may-ari ng channel, ha? May work po siya. Ayan, Daddy Just Bites. Ayan, salamat naman sa pasugod. Thank you, thank you. At saka, hindi ako bibigay ng jacket sa inyo. Okay. Thank you so much sa pasugod. Now, so let's proceed sa third strike po. Ayan, note, deleting your content will not remove a strike. So kapag na-strike ka tapos magre-remove ka ng content mo, hindi pa rin yan mawawala ang strike ng channel mo. Nandyan pa rin yan. You can learn more about when we retain deleted content in our privacy policies. Ito dito. Ayan, makikita mo yan dyan. Ayan, salamat sa pasugod ninyo. Ayan, pero hindi ako makapag-jacket ha kasi walang may-ari po. Ayan, next natin. Okay, sige, 1 hour lang po kasi tayo dito. Ayan. Next natin is ito. Ayan. Thank you po, Team Putlugers. Ayan, sabi ni GC, moderator ng Team Scameleng. What to do when you get a strike? So if ever our channel will get a strike, what are we going to do with it, guys? So, yan po. Ang sabi ni Lolo Whitey ay, we want to help you stay on YouTube. Ayan, so remember to do the following. Siyempre guys, ayaw ni Lolo Whitey na matanggal yung mga channels natin. It's because tayo yung mga creator niya. Dito siya kumikita sa atin. Sa mga super chats, sa mga members, ads. Ayan, kumikita po si Lolo Whitey dyan. Tapos pag natanggal yung channel mo, syempre mawawalan din siya ng kita. But anyway, still, kasi nga may law tayo, may law, balaod, na kailangan na to i-follow. How are we going to behave in YT? So ito po yung community guidelines. Yan ang binibigay niya. And yan ang sinasabi nila na meron silang baguhin dito sa community guidelines, which is ang babaguhin nila dito ay mag-rephrase lang po sila, mag-rewording para mas lalong maintindihan. To make sure your content follows our policies. Ayan. Kasi nga dati, pag may reuse content ka, napaka-broad po ang binibigay nila ng email. Hindi mo alam, saang video ako dito na reuse content. Ikaw pa ang maghanap kung saan ka nagkakamali, saan ka na reuse. So siguro by this time, January 5, 2022, ito po yung gagawin nila na
specific na po daw sila. So, aabangan na lang natin ang kanilang pag-rewarding, pag-rephrasing para sa community guidelines. Maganda itong ginawa ni Lolo Whitey sa atin kasi nakikinig siya. Kasi alam natin marami ding nagsisend ng message kay Lolo Whitey. Kasi minsan nga yung mga letters niya ay hindi natin maintindihan. So, mabuti naman ngayon at uh, pinap pinapakinggan nila yung mga letters galing sa mga kako-creator natin. Kaya siguro nga nabigyan nila ng pansin na i-rewarding nila or i-rephrase nila ang ating community guidelines para mas lalo nating maintindihan. Now, number 2, ito po yung i-follow natin. If your channel get a strike and you think we've made a mistake, let us know. You can appeal. Ayan, so pwedeng na-delete yung mga videos mo kasi nga may strike. Pero meron pa rin silang ipapagawa. Pwede ka pa rin mag-appeal. Ayan. Appeal meaning mag mag mag-send ka ng message kay Lolo YT. So saan yan i-send? So abangan nyo sa mga next lesson natin sa live streaming ng mga admins kung saan tayo pwedeng bigay po or makasend po ng letter kay Lolo YT. Saan tayo dadaan? Ayan. So abangan lang natin yan guys ha. Ayan. But for now, focus muna tayo dito kung saan tayo ay kailangan nating malaman itong letter ni Lolo YT. So YouTube also reserves the right to restrict a creator's ability to create content at its discretion. So tayo yung pinagawa ng content niya based on sa gusto natin. If your account has been turned off or restricted from using any YouTube features, you're prohibited from using another channel to get around these restrictions. Ayan, hindi ka pwede makagawa ng ibang channel kapag naka-turned off, tino-turned off ni Lolo Whitey ang iyong channel. Ayan, so this applies for as long as the restriction remains active on your account. So may yan, makikita mo yan sa channel setting mo kapag may restriction notice. Ayan, ito terms of service, pwede mo yang basahin at saka sa YouTube features para malaman mo kung paano ang gagawin pag ang channel mo or ang video mo ay naka-turned off or restricted from using any features sa platform ni YT. Ayan. Okay, next. Terms of service. This page is a preview of our updated YouTube terms of service, including a summary of changes that takes effect on January 5, 2022. Ayan, nag-start na nga. Summary of changes, ito po yon. We are updating our terms of service. Yan ang una sa changes na pinapadala nila sa email. Update sila sa terms of service. Summary is designed to help you understand some of the updates we've made to our YouTube terms of service. We hope this serves as a useful guide, but please ensure you read the new terms in full. Ayan, makikita natin yan sa ating video. Sa ating channel. Ayan, next. Develop. Ayan, dinidevelop nila yung dating community guidelines natin na nandyan. I-improve nila and update the services na kaya nilang ibigay sa atin as a creator. Siyempre, malaking kita nila sa atin eh. This section describes our approach to improving and changing our service. So, ito yan. Describe an approach to improve changing our services. So, aabangan natin yan. Ano yung mga pagbabago ng services ni Lulu Whitey sa lahat ng mga content creator na kagaya natin or mga streamer or mga gamer. Ayan. So, iba't ibang platform at saka yung sa YouTube Kids din. Okay. We renamed this page in a preview of our updated YouTube terms of service, including a summary of changes that takes terms of service continues to apply. Yung mga dating YouTube guidelines natin, nandyan pa rin yan.
applicable pa rin yan. Kaya, ni-reward nila yung iba, ni-rephrase, at saka ina-update ang ibang services ni Lolo YT. Ayan. So, ito po yung pakakatandaan natin. Ayan. Next. We renamed the changes to the service section to develop, improve, update the service to better reflect the content of the section. In addition, ni-revise nila, nag-revise sila, reorganize some of the content in this section to make it easier. Doon sa community guidelines na napasa nila, revise lang sila, revision lang po ang nangyayari dito. And finally, we describe the advance notice we provide if we make changes that negatively affect your ability to access the service and your rights in those situations. Ayan. So, bago mag-take effect pala yung mga i-notify nila tayo. Ino-notify nila tayo bago mag-take effect. Siyempre, hindi tayo nila gagawing tanga. Kailangan nilang i-notify tayo para alam natin na kailangan pala ito bago mag-overdue. Kailangan na-apply ko na ito, na-sign in ko na ito, nakapag-apply na ako ng tax form, nakapag-fill up na ako sa paperless sign up, napuntahan ko na yung URL na mini-message ni Lulu YT. Ano pa, nakatanggap ako ng approved message na yung tax form ko is approved. Ayan. Kasi pag hindi approved, makikita mo din yan. Kaya re-apply ka ng tax form. Kailangan nakakuha ka talaga ng approved letter from Lulu YT na okay yung tax form na ina-apply mo sa kanya. Ayan. Next. Changes to the service section as developed, improve and update the service to better reflect the content of the section. Okay, ayan na ang ating tinalakay ganina. We revise and organize some of the content in the section to make it easier to understand. We explain the reasons we modify and update the service. So, napag siya explanation. Yan ang i-update nila. Ayan. Okay, hello, Marilis Silvano, agoy-agoy. Ayan, so ito, finally, we describe the advance notice we provide if we make changes that negatively affect your ability to access the service and rights in those situations. Ayan. The next time is community guidelines strikes. Ito yung pinaka-importante, yung community guidelines strikes. Your use of YouTube has always been subject to the community guidelines and its strikes process in order to increase transparency. We're explicitly including YouTube's community guidelines strikes. Ayan, ginagawan talaga nila ng paraan para maintindihan lalo ng mga content creator ang guidelines ng pagbigay ng strike nila that violates our community guidelines. Ayan. There are no changes on how strikes operate or when content might receive a strike. But we wanted to be more transparent and make it easier for you to find the relevant information. Ayan. So, yan po ang ating aabangan ang mga liham ni Lulu YT. Ayan. Okay, wait. Next is, ayan, malapit na po tayo. Account suspension and termination. Ito yung mahigpit. Pag yung account natin ay nate-terminate na po at saka na-suspend. This section describes how you and YouTube may terminate this relationship. We amended the wording to make it more straightforward and easier to read. Ayan, we deleted the section headed terminations by YouTube for service changes because continuous service should we need to is now covered by the develop, improve, and update the service section. Ayan. So, in-improve nila yung letter for terminations and suspensions. Saan tayo nagkakamali and
saan tayo, sa anong video ang dahilan bakit na-suspend yung channel natin and why our channel has been terminated. Ayan. The next is we also moved the sentence describing your ability to export content from the account suspension and termination. Okay, so yan po. Downloadable software like the YouTube Studio. Yan ang napakahalagang i-download natin as a creator kasi dyan sa downloadable software like the YouTube Studio, dyan natin makikita ang lahat ng galaw ng ating channel. So, dyan makikita kung ilan ang WH mo, ilan na talaga ang banana mo, and kung monetized channel ka, dyan makikita mo kung nagda-down ng views mo, nagda-down na ng watch hours mo, nagda-down na ba yung subscribers mo, at ang revenue mo, ano ang galaw-galaw ng channel mo. Ayan. So, importante po na tayo ay magkakaroon ng downloaded software like the YouTube Studio. Okay. So, ito, yung last, this section sets out when we might need to modify our terms and service. Okay, terms and the notice will give you when we do. Ayan. We have changed the section heading from modifying this agreement to changing this agreement to avoid any confusion with develop, improve, and update the service around modifying the service. Ayan. In addition to some clarifying updates to make it easier to read, we've also provided some examples of reasons why we might change the agreement. Ayan. So, yan po ang kabuuan ng ating lesson for tonight, guys. So, careful po tayo sa pag-upload ng mga videos. Okay? Don't forget po sa facial recognition natin. Last updated po natin yan, last June. Kapag nagva-vlog po tayo, ayan, kapag nagva-vlog po tayo, kailangan ipaalam natin sa ating mga nasali po sa video during our vlog, ipapaalam po ninyo sa kanila na ang video na yan ay i-upload natin sa ating channel. And kung hindi naman, pwede nating i-blur. Pwede natin silang i-blur para just in case lang, walang report na mangyayari kasi baka lang, just in case lang na may mga tao na nasali sa video mo na ayaw nilang makita sa social media. Ayan. It's just a restriction, guys. Yan ang ano natin sa facial recognition. Kailangan meron tayong pahintulot sa lahat naman nakikita sa mga vlogs natin. At sometimes pag nandun tayo sa malaking crowd, ang hirap na lahat yun ipaalam natin sa kanila lahat. So, ang easier na igawa natin is i-blur na lang natin para i-avoid natin yung ma-avoid natin yung yung pag report ng ibang viewers natin dyan. And paalala, bago tayo mag-end po, this is a 1-hour teaching from Master Simus Cameleng with from the channel of Marilis Silvano, guys. At sa lahat po ng mga Team Cameleng admins for this week, ayan, alamin po natin ang update po ng YouTube terms. Kaya kung may mga kakilala kayo, pwede ninyong i-share ang video ito para alam nila ang pagbabago. Ayan, hindi naman siya walang negative masyado dito sa pagbabago kasi nga ni-reorganize ni Lulu Whitey ang mga email niya na isi-send sa akin. Lalo na yung guidelines niya, community guidelines and strikes. Nag-rephrase lang po sila, rephrasing and rewarding lang para mas lalong maintindihan, mas lalong madaling makitaan natin ang posibleng dahilan bakit meron tayong violation, bakit na ma-terminate yung channel natin. Ayan. So,
Sa lahat ng mga ano dyan, viewers natin, thank you so much guys. And 1 hour po natin tatalakayin, and don't forget po na yung mga uploaded videos ninyo, channel ninyo, tutukan ninyo ng mabuti ang channel ninyo. Pagandahin ninyo ang channel ninyo. Huwag kayong mag-upload ng videos na hindi naman siya kasali sa ano mo. Ayan, 10 p.m. Ayan, sige, transfer tayo dyan mamaya, ha? Okay. Hindi naman, para malayo sa, ano mo, sa objective ng channel mo. So, kailangan mo yan, kailangan mong tutukan ang channel mo kasi creator ka. And, ang ganda tingnan pag ang channel mo ay yung meron ka talagang pinupunta riyan na isang objective lang. Okay. Yung sa amin ni Mamaw is Masters Kaalaman. So, lahat po ng information na makukuha namin, ayan, kasi Masters Kaalaman. Wala kaming cooking. Okay. Yung mga vlog namin, nakagawa kami dati, ang next namin na mga vlog sa MKMCK Love Team namin ilalagay. So wala na kaming bagong mga vlog na ilalagay dito sa individual channel namin. So doon na namin ilalagay doon sa MKMCK Love Team. At saka sa mga palaro lang natin sa live, pwede natin i-unlisted yan para ang channel natin ay ano pa rin, yung mga mahahalagang videos pa rin yung makikita. Ayan. Kasi masyado pag naka-games, yung mga bingo, yung paruleta, wala namang manood niyan. Wala nang mag-ulit sa mapanood yan, kundi i-unlist na lang natin siya para organize yung channel natin. Okay, so ano pa ang dapat intindihin natin? Yung mga thumbnails ninyo, dapat always yan. Pagkuha ninyo ng video, dapat naka-landscape yan pag nasa YouTube kayo. Kasi pag naka-portrait yan, pang Facebook yan, pang Facebook page yang naka-portrait. Sa YT landscape tayo guys para maganda tingnan. Pagpasok ng viewer mo, buong-buo ang makikita nila, hindi yung half lang ang makikita nila. Okay. So kasi pag naka-portrait ka, sa both sides, naka-black siya, tapos maliit sa gitna. Hindi makikita ang buong view. Kaya bago ka mag-video, i-rotate mo na. Ayan. At saka dito sa mga magla-live stream, sa mga aakyat, ayan, maganda tingnan sa live pag naka-landscape yung mga aakyat, tapos hindi nakatago, ayan, nakikita lahat, ayan. Yun ang maganda. Pero anyway, kung gusto ninyo makatago, okay lang yan. Pero kasi minsan gusto mong hindi unlist ang live mo kasi yung kulitan, yung nandyan, tapos may iba naka-portrait. So, medyo pangit siya tingnan. Ayan. Ano lang yan, hint lang yan. So, depende na yan sa inyo kung i-follow ninyo or hindi. Ayan. So, ano pa? Mga tags ninyo, don't forget sa mga tags ninyo, guys. If ever mayroon kayong mga premieres, puntahan nyo talaga yung tags ninyo, lagyan niyo maraming tags para anytime merong magsi-search na mga videos with regards sa title ninyo, madali siya makita din ang video mo. So careful tayo, or dapat be creative din tayo sa paggawa ng ating title. Ayan, kailangan yung title natin angkop talaga sa ating mga video. Ayan. So, kailangan tutukan ninyo kung ano yung gusto ninyo sa channel ninyo. Gusto ninyo objective ng channel ninyo. Ano ang makikita ko? Ano ang makikita ng mga viewers sa channel ko? Anong meron ba sa channel ko? Bakit ako pupunta sa channel ni Marilis Silvano? Anong meron doon? Bakit ako pupunta sa channel ni Ann 15? Bakit ako pupunta sa channel ni Dorothy? Ay, puntahan ko yung Marivic Alburo kasi ang daming Masters Kaalaman. Parang ganun ba? Tapos, ay, si Dorothy, kakaiba yung mga luto niya, ganun.
Ayan. As Marilis Silvano, gusto ko malaman yung ano niya, yung Taiwan. Gusto ko makita yung view. Chinese TV, ayan. Parang alam ko yung Chinese TV na channel. Halos lahat doon makikita mo yung view ng Macau. Ayan, ganyan yan guys. So dapat alamin ninyong mabuti. Alagaan ninyo ang channel. Alagaan natin ang channel natin. Hindi man perfect, pero at least maganda siyang tingnan ang channel natin. Ha, yan. So, don't forget po na maglagay ng tags. Ayan, so, hopefully may na-learn po kayo guys. Lahat ng mga skemeleng sa pasugod ng Team Putlugers. 1 hour discussion po tayo sa channel po ni Marley Silvano. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ni Marley Silvano, don't forget to like and share pag nagustuhan ninyo ang video ito para sa kaalaman din ng iba. And don't forget to subscribe and bell on po tayo for more notifications sa channel. Updated po kayo every upload po ng ating Marley Silvano ang may-ari ng host. Ayan, this is your Master Sim Escamelang, Master Marivic Alboro, discussing January 5 YouTube terms update. Ayan. So, bye-bye po sa lahat. Ayan. Bye-bye po sa lahat, ha. Ayan. Host Marley Silvano, bye-bye po. And hopefully, may na-learn po kayo sa ating discussion ngayon. Salamat po, Master. Pasensya, late nakapasok. Ayan, okay lang po. Ayan, pasok po tayo sa premiere. Okay, transfer tayo sa premiere ni Marily Silvano, guys. Ayan. Pa-share naman dyan, taga-balita sa pa-share naman sa taga-balita sa premiere ni Marily Silvano. Ayan. Pasukan muna natin premiere ni Marily Silvano. Huwag kalimutan mag-thumbs up, guys. Ayan. So, bye-bye po and thank you so much sa lahat ng mga nandyan. Ayan. So, bye-bye. Ayan, pasok po tayo sa premiere ni Marily Silvano.